Center, Manila. Ito ang TV Patrol! Magandang gabi, bayan! Simulan natin ang balitaan sa pagbagsak ng abo o aspol mula sa Bulkang Mayon. Pinangangambahan ng ilang magsasaka na mapipinsala ang kanilang mga pananim kung tuloy-tuloy ang naturang mga aspol. Live mula sa Legazpi City, nagpapatrol si Jose Pitero. Jocar, malawak na ba ang lugar kung saan umaabot ang asphalt? Kabayan, ilang mga barangay lamang sa bayan ng Guinobatan, Albay at sa Ligao City ang nabagsakan ng asphalt o abo mula sa Bulkang Mayon. Traces lamang o kokonti kaya wala namang naapektuhang mga residente. Laking pasalamat ni Nanay Elvi na hindi inabot ng bumagsak na abo ang mga pananim niyang sitaw sa loob ng danger zone sa Daraga, Albay. Bukas ang unang ani nila at dahil maganda ang tubo, makakasampung ani siya ngayon. Kaya nangangamba siya kung magtuloy-tuloy ang pag-aalboroto ng bulkan. Anong kinakatakot nyo ngayon? Asphalt kasi masira ang tinanim namin. Sa monitoring ng PHIVOLCS, nagkaroon na ng ashfall sa ilang lugar sa Albay dahil sa pag-alboroto ng bulkan. Galing ang ashfall sa Pyroclastic Density Current o PDC na tinatawag na uson. So para mga reports natin na nakuha and may validated naman on the field ay doon sa mga bayan sa mga sa lugar na yan, yung ilang barangay sa Guinobatan, at ilang barangay din sa Ligao. Pero right now napakanipis, tawag namin trace lamang yung mga nararanasan nila na pagbagsak ng mga abo. Dahil manipis lang, wala pa itong epekto lalo na sa mga pananim. Bandang alas 11:18 kagabi na itala rin ang pinakamalaking pyroclastic density current o uson sa Bunga at Misi Galis. Nagtagal ito ng 6 na minuto. Bunsod ito ng pag-collapse ng lava dome. Pero dahil wala namang tao na doon sa loob ng 6-kilometer permanent danger zone, more or less safe naman. Hindi, walang mababa ang risk, kumbaga. Sa ngayon, ayon sa PHIVOLCS, wala pang nakikitang indikasyon kailangan ng itaas sa level 4 ang alerto sa Bulkang Mayon. Bagamat namamaga pa rin ang bulkan, wala pang naitatalang sunod-sunod na volcanic earthquakes na isa sa mga indikasyon ng pagtaas ng aktibidad. Ang sulfur dioxide naman o asupre, bagamat fluctuating, mababa pa ang bilang nito. Previous 2 days, nasa less than 200, between 150 to almost 200 lang. And then kahapon, nasa 826. It is fluctuating po, so tinitingnan namin ano bang nito. Pero yung pag-akyat nito, masasabi natin na expected dahil may eruption na nangyayari, naglalabas ng volcanic materials, may sumasama din doon na gas. Tuloy naman ang pagdaloy ng lava na umabot na sa mahigit 1 kilometro mula sa crater. Kaya naman ayon sa Provincial Tourism, Culture and Arts Office ng Albay, dumami na ang mga lokal na turista na nanunood sa viewing spots sa Albay simula nang mag-alboroto ang bulkan. May mangilan-ngilang ding mga dayuhang turista. May mga itinalagang viewing spots sa Legazpi City, sa bayan ng Daraga, Albay, sa Kamalig at Ligao City. Based from the reports of various LGUs, sa major tourist attraction sites, may mga increase ng tourist arrivals since yun nga ma-declare as alert level 3 ang Mayon. Dumoble ang tourist arrival sa Kagsawa Ruins sa Daraga. Mula 500 noon, umabot na ngayon sa 1,000 turista ang naitatala kada araw. Nagiging noticeable na mataas ang influx ng tourists natin ngayon, lalo na yung sa local tourists and dahil sa activity ng bulkan. Kabayan, nandito tayo ngayon sa, linawin natin na nandito tayo ngayon sa Daraga, Albay, particularly dito sa Kagsawa Ruins. Sa ngayon, marami na ang mga turista, mga local tourist at mga foreign tourist ang nag-aabang sa pagdaloy ng lava sa bunganga ng Bulkang Mayon. Pero dahil natatakpan ng makapal na ulap ang Bulkang Mayon, ay hindi ngayon masilayan ang lava flow. Pero bukas naman ang Kagsawa Ruins hanggang alas 10 ng gabi sa mga nais maghintay, baka magpakita ang bunga hanga o ang ituktok ng Bulkang Mayon, kabayan. Maraming salamat si Jose Carretero. Nagkakasakit na ang ilang estudyanteng ibakwi na nagkaklase naman sa mga makeshift tents sa Guinobatan, Albay. Makatatanggap naman ng cash assistance ang mga pamilyang evacuee na apektado naman ng pag-aalboruto ng Bulkang Mayon. Nagpapatrol si Irene Perol. Sa mga tent na ito ng Maoraro Evacuation Center, idinadaos ang klase ng higit 200 bata mula kinder hanggang grade 6 ng Maninila Elementary School sa Guinobatan, Albay matapos ipasara ang kanilang eskwelahan. Ikalawang araw pa lamang ngayon ng kanilang face-to-face classes, buhat ng lumikas pero ayon sa kanilang guro, nagkakasakit na mga bata dahil sa tindi ng init. Kahapon nga nagkanda kami ng CRLA, di namin natapos kasi marami daw may sakit. Situation, nasa tent po kami, ang init talaga. Kahapon nga yung isa naming kasamahan nag-ano na ng t-shirt dito kasi sobra-sobra po yung init kahapon compared ngayon. Kailangang face-to-face ang klase dahil isinasagawa nila ngayon ang Comprehensive Rapid Literacy Assessment para matimbang ang kakayanan ng mga bata sa pagbasa. Pero ang mga bata gusto nang makabalik sa kanilang eskwelahan at bahay. Doon po sa tunay na eskwelahan kasi po may blackboard, may sarili pong upuan. Dito po kasi mainit-init. Meron po kaming payong pero naiinitan na po kami. Sana po makauwi na po kami sa tunay na eskwelahan. Sabi naman ng DepEd Schools Division Albay, ginagawan na lamang nila ng paraan ang sitwasyon pati na ang mga nakatakdang recognition at graduation ceremonies. Dalawang affected natin, yung affected mismo doon sa lugar at meron tayong resident learners. Yung mga pinuntahang evacuation centers. So may kanya-kanyang strategy ang bawat school head. Ito ang eskwelahan na nais balikan ng mga bata. Nakapadlak ang mga silid-aralan at walang katao-tao. Bagamat nasa loob ito ng 8-kilometer extended danger zone, delikado ang lugar dahil kabilaan ang gali. Kung sumabog ang bulkan, walang madadaanan ang mga residente sa loob, palabas ng barangay. Isa po kami sa pinakang nasa delikadong lugar dahil dyan dati yung lava flow, masyadong binababa yung lava flow ay alam mo naman masyadong mainit yan kaya dapat ilikas talaga kami. Samantala makakatanggap ng tigli 5,000 piso ang bawat pamilyang evacuee para umanito sa kanila mga personal na pangangailangan. Meron ka po dyan na may mga anak na nag-aaral, kailangan ng pamasahe, yung mga may maintenance ng gamot, yung may mga alagang bata na kailangan na mabigyan ng pambili ng gatas. Sabi ni Speaker, magkano ang anong pwedeng ibigay? Sabi, nagulat ako, kinabukasan, tinawagan ako ng Chief of Staff, ngaya kong ang ibibigay 5,000. Sakali umanong magtuloy-tuloy pa ang aktibidad ng bulkan, may nakahanda pang pangalawang bugso ng cash assistance sa mga apektadong pamilya. Aileen Perol, ABS-CBN News, Albay. Ramdam pa rin ng mga residente ng Bayan ng Look sa Lubang Island, Occidental Mindoro, ang takot matapos yung manigang magnitude 6.3 na lindol kahapon. Napinsala po ang maraming bahay, eskwelahan at maging ang munisipyo. Live po mula sa Lubang Island sa Occidental Mindoro, exclusive, nagpapatrol Dennis Datu. So, Dennis, kamusta na ang Lubang Island at meron bang mga aftershocks dyan? Henry, dito sa Lubang Island ay balik sa normal ang pamumuhay ng mga tao pero may ayon sa PHIVOLCS ay nasa 20 mga aftershocks ang naitala nila. Yun nga lamang ay halos hindi na ito maramdaman dito sa Lubang Island. Pero ang ikinababahala o ikinatatakot ng mga taga rito sa isla ay kapag nagkaroon ng malakas na aftershock ay baka tuloy ng bumagsak o bumigay yung ilang istruktura na napinsala kahapon. Bitak-bitak ang pader ng bahay ni Nanay Marisa mula sa sala, kusina hanggang banyo. dahil ito sa intensity 5 na lakas ng pagyanig na naramdaman nila sa bayan ng Look sa Lubang Island. Kasama niya sa bahay ang asawa at higit 80 taong gulang na ina, pero kahit may takot pa, hindi nila magawang lisanin ang kanilang bahay. Wala po kami ibang malilipatan. Nagdadasal na lang po. Sana'y laging ligtas. Siyempre po, pag lindol na ang kalaban, wala tayong magagawa. Para kay Nanay Vilinda, sa edad niyang 67 taon, ngayon lang niya naranasan ang lindol na kasing lakas na nangyari kahapon na nagpabagsak ng kanilang pader at nagdulot ng pinsala sa kanyang bahay. Sa pagpapagawa ng nasira, kung sakali po't mabiyayaan kami, ay di malaki pong tulong sa gaya naman namin magsasakala ang asawa ko. Sa barangay Balikya sa Bayan ng Look, nasa 13 bahay ang nagtamo ng pinsala sa magnitude 6.3 na lindol. Pero karamihan sa mga pamilyang naapektuhan sa kanilang bahay pa rin tumutuloy. Pinangangambahan namang tuluyan ng gumuho ang simbahan ng Aglipay kapag nagkaroon ng panibagong malakas na pagyanig. Halos loob at labas ng simbahan ay tadtad ng malalaking bitak. Hindi muna pinapagamit ng lokal na pamahalaan ang simbahan. Hindi rin nakaligtas ang gusali ng Look National School of Fisheries. Nasa kalagitnaan ng klase ang mga estudyante na mangyari ang lindol. Nakatulong sa mga estudyante ang palagiang earthquake drill kaya hindi sila nagpanik at kalmado lumabas ng kani-kanilang classroom. Pero matindi ang pinsala ng gusali. Napakahaba ng mga tinamong bitak ng 5 classrooms. Taong 1970s pa umano itinayo ang gusali kaya posibleng hindi na nito kinaya ang lakas ng pagyanig. Pero tanging isang classroom lang ang hindi muna pinapagamit. Ang recommendation po ay huwag nang ipagamit muna. But unfortunately, dahil yun lang naman kabila ang talagang bumigay, so wala pa kaming magamit na alternative, pansamantala po ay ginagamit pa namin. Kitang-kita rin ang mga bitak sa may hagdan ng munisipyo ng Look na tumagos pa sa ikalawang palapag. Ligtas pa naman umanong gamitin ang munisipyo batay sa pagsusuri ng Municipal Engineering Office. Hindi pa masabi ng lokal na pamahalaan kung gaano katindi ang pinsala dahil patuloy pa ang pangangalap ng report. So far, naghihintay pa rin kami ng additional reports para kasi yung mga island barangays medyo mahirap ang access dahil kailangan magbangka pa kami. Siguro by tomorrow, pwede kami magsadya doon at talagang physically makita namin kung anong mga damages. Umaapila ang lokal na pamahalaan sa DPWH na magpadala ng mga structural engineer para masuri ang mga gusali sa kanilang bayan. Madalas ang lindol sa Lubang Island dahil napapagitnaan ito ng Manila Trench at Lubang Fault. Since medyo nagkakasunod-sunod na rin yung lindol dito sa aming munisipyo po, sa aming isla, bali medyo old buildings na kasi kalimitan yung mga structure dito. So kailangan na rin po talaga ma-review, ma-assess yung mga building po kung okay pa na makareceive ng mga ganong kalalakas na lindol. Ang Lubang Island ay binubuo ng mga bayan ng Lubang at Look na may higit 27,000 residente. Bagamat sakop ito ng Occidental Mindoro, mas malapit naman sila sa Kalatagan, Batangas na epicenter ng magnitude 6.3 na lindol. Sa ngayon, Henry, ay kaya pa naman daw tugunan ng lokal na pamahalaan ng bayan ng Look ang pangangailangan ng mga residenteng naapektuhan ng lindol. At ayon din sa lokal na pamahalaan ay patuloy nilang inaalam kung magkano ang kabuang halaga ng pinsala ng magnitude 6.3 na lindol na tumama sa kanilang bayan at kung gaano karami ang mga napinsalang mga bahay at istruktura. Henry. Maraming salamat, Dennis Datu. Namumuro ang rollback sa presyo ng produktong petrolyo sa susunod na linggo. Ayon sa Department of Energy, base sa 4 na araw na trading, nasa 30 hanggang 65 centavos na ang ibinaba ng kada litro ng imported na diesel, gasolina at kerosene. Ilan sa mga factor umano ng rollback ay ang positibong pananaw ng merkado sa pagtaas ng demand ng China, higit sa interest rate hikes ng Amerika na nagpababa naman sa kanilang energy demand. Gretchen, isang bagong beauty pageant ang inilunsad. Tama ka dyan, Ate B. Ito ang Miss Philippines pageant na layong ipagmalaki ang mayamang kultura ng Pilipinas. Pero di gaya ng ibang pageant, wala itong swimsuit competition. Nagpapatrol, Diane Castillejo. Naka-highlight ang national costume ng top 5 ng Miss Universe Philippines 2023 bilang paggunita sa Philippine Independence Day nitong Lunes. Ibinida rin ang iba't ibang proudly Filipino-made products. Isinabay ang exhibit sa tema ng bagong inilunsad na beauty pageant, ang Miss Philippines. Sina reigning Miss Supranational Philippines Pauline Amlinks at Miss Charm Philippines Krishna Gravidez ang mga spokesperson ng bagong pageant na binuo rin ng organizers ng Miss Universe Philippines, ang Empire PH. The Philippines in the many different corners has so much to offer, which is something that the Miss Philippines Culture and Heritage Celebration will definitely be highlighting. So it's not the typical pageant wherein we will just, the candidates will just showcase their ramp, their wit or their charm. It's more about highlighting the culture, the arts, and the heritage of the Philippines, because I believe that there are a lot of undiscovered arts, crafts, in the different cities of the Philippines. Hindi magkakaroon ng swimsuit competition ang pageant. In terms of the pageant scene and in terms of pageant innovation, there really is so much more to pageantry than just the swimsuit portion. There will still be a swimsuit photo shoot that will still show the beautiful landscapes of the Philippines, but as part of the celebration or coronation itself, it's going to be a different segment. Magsisimula sa Agosto ang screening para sa Miss Philippines at gagawin ang coronation night bago magtapos ang 2023. Ang mananalo ng Miss Philippines ay magkakaroon ng kanyang sariling corona at makakapili siya kung alin sa mga international competitions ang gusto niyang salihan. Pwede siyang sumali sa Miss Supranational, ito ang crown, or pwede rin siyang sumali sa Miss Charm sa Vietnam. Kasabay ng paglulunsad ng bagong pageant, tuloy rin ang paghanda ni Pauline sa nalalapit na Miss Supranational na gaganapin sa Poland sa July 14. I've just been trying to also get enough rest and balance everything, because we've had our trainings before Miss Universe Philippines for several months already, so I was already feeling I was already telling to myself, I cannot burn out before going to Poland. Si Krishna Gravidez naman sa susunod na taon pa lalaban sa Miss Charm International, pero ngayon pa lang puspos na rin ang kanyang paghahanda. Diane Castillejo, ABS-CBN News. Mananatiling Secretary ng Department of Agriculture si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. hanggang magkaroon ng sistema ang ahensya para masiguro na mura at sapat ang supply ng pagkain sa bansa. Sinabi ito ng Pangulo matapos ang programa kung saan niya tinanggap ang donasyon na pataba mula sa bansang China. Nagpapatrol, Pia Gutierrez. Napuno ang warehouse ng NFA sa Valenzuela ng sako-sakong urea fertilizers kaninang umaga. Bahagi ito ng 20,000 metriko toneladang donasyon ng bansang China sa Pilipinas na nagkakahalaga ng 100 million yuan o 782 million pesos. Mismong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang tumanggap ng mga donasyon na sagot umano ng China sa panawagan ng gobyerno para sa mga fertilizer nung nakaraang taon. China did not think twice and immediately came up. Ayon sa Department of Agriculture, nakatakdang ipamahagi ang mga pataba sa may 160,000 magsasaka sa Ilocos, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon at Bicol sa pamamagitan ng isang voucher system. It will tremendously aid our efforts to boost agricultural production, our nation's pursuit of food security. Indeed, it is through these kind deeds, especially those that can be felt by our people, that we reinforce the foundations of our bilateral ties, that of trust and of mutual benefit. Sa kabila ng pag-igting ng tensyon dahil sa patuloy na sigalot sa West Philippine Sea, sinabi ni Chinese Ambassador Wang Xilian na patunay ang donasyon ng sinseridad at pagkakaibigan ng mga Chino sa mga Pilipino. We hope that these fertilizers could extend a helping hand to those in need in the Philippines, elevate shortage, promote food production, and increase farmers' income. Bukod sa mga fertilizer, nagbigay rin umano ang Beijing ng 4 milyong pisong halaga ng bigas para sa relief goods sa mga evacuees ng Mayon Volcano. So these generous acts symbolize the value of the relationship between our two countries. We must continue to nurture, we must continue to care for that through acts of mutual assistance and of constant and amicable dialogue. Samantala, mananatili umano ang Pangulo bilang kalihim ng Department of Agriculture nang tanungin kung may napipisil na siyang i-appoint sa DA. Tinatanong ko sa kanila lahat, kaya inaantay ko mag-volunteer sila mag-sekretary, ayaw kong palisin eh. Ang aking hangarin para sa DA ay pag iniwanan ko ang DA, by that time, we will have systems in place so that we can guarantee the food supply of the Philippines, number one. We can guarantee that the prices are affordable. And number three, that our farmers make a good living. So hanggat matapos natin yun, I suppose you will just have to put up with me as DA Secretary. Dagdag ni Marcos, ngayon nagsisimula na umano maging stable ang presyo ng pagkain sa bansa. Nakatakda silang magpatupad ng ilang pagbabago sa ahensya para palakasin ang produksyon ng pagkain. Masiguro ang supply ng bigas, mais at livestock at maiwasang masadlak ulit sa krisis ang bansa. Pia Gutierrez, ABS-CBN News. Bilang bahagi ng selebrasyon ng Pride Month, nagbigay ang Office of the Vice President sa piling miyembro ng LGBTQ community at women's organization ng livelihood assistance na layong makatulong sa hanap buhay at negosyo. Sa ilalim ng programang Magnegosyo Taday, mismong si Vice President Sara Duterte ang nanguna sa paggawad ng hindi bababa sa 150,000 pesos sa bawat napiling benepisyaryo. Nagbibigay din ang programa ng training at financial seminars kaugnay sa pagnenegosyo. Samantala, inanunsyo rin ng pangalawang Pangulo na kanyang kakausapin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. hinggil sa posibilidad na pagbuo ng isang komisyon na tututok sa kapakanan ng LGBTQ community. Po natin ang magiging lagay ng panahon ngayong weekend mula kay ABS-CBN resident meteorologist Ariel Rojas. Ariel, makakapamasyal ba ang mga magse-celebrate ng Father's Day sa Sunday? Yes, Ate B, maaraw sa malaking bahagi ng bansa sa linggo kaya pwedeng makapag-celebrate sa labas ng Father's Day. Pero bukas agahan po ang paglaba dahil nagbabadya ang thunderstorms pagkapananghalian. Wala pong inaasahang sama ng panahon ngayong weekend pero ang umiihip na easterly silanganin at ang Intertropical Convergence Zone o ITZZ na salubungan po ng hangin mula sa northern at southern hemisphere ang magdadala ng thunderstorms at mga pag-ulan sa ilang lugar sa ating bansa. Sa rainfall forecast ng The Weather Company para ngayong weekend, sa Mindanao bukas ng umaga may mahinang ulan sa may Davao Oriental at sa Zamboanga, Sibugay. Sa tanghali, buong Mindanao na po ang makakaranas ng mga pag-ulan at sa hapon malalakas ang ulan sa may kanlurang bahagi ng Misamis Oriental, Lanao Provinces, sa may bahagi ng South Cotabato at Zamboanga del Sur. Sa gabi may malakas pang ulan dito sa Maguindanao Provinces. Sa linggo ng umaga, sa bahagi po ng Surigao del Sur, sa may Zamboanga at dito sa may Sulu Archipelago may ulan. Sa tanghali, sa may Maguindanao po at sa may Soxargen may mga pag-ulan at buong Mindanao na ang uulanin pagsapit ng hapon. May mga pag-ulan pa sa gabi sa may Bukidnon, sa may Davao Region at sa Sulu. Sa Visayas, bukas ng umaga may kaunting ulan po sa may bahagi ng Southern Negros at pagsapit naman ng hapon sa may Antique uulan at tuloy-tuloy po yan madaling araw may mga pag-ulan dito po sa Siquijor at sa southern part ng Central Visayas. Sa linggo naman ng tanghali, medyo maula po sa may Central Visayas at sa hapon may kaunting ulan naman sa Eastern at sa Western Visayas at bandang gabi may mga pag-ulan pa sa may Eastern Samar at maging dito sa Bohol. Sa Palawan naman, maghapon bukas may aasahang ulan sa malaking bahagi ng probinsya at sa linggo maghapon ulit pumakaranas ng mga pag-ulan sa halos buong Palawan. Sa Luzon naman, sa tanghali at hapon may ulan sa may bahagi ng Zambales, Ilocos Region, sa Benguet at maging dito po sa Abra. Sa hapon ulan na rin sa may Apayao, Kalinga at sa western part ng Cagayan at magpapatuloy pa ang pag-ulan sa kanlurang bahagi ng Northern Luzon sa gabi. Pero sa linggo, maghapong maaraw at mainit mainit sa halos buong Luzon at mababa po ang tsansa ng ulan hanggang pagsapit ng gabi. Sa Legazpi City naman, malapit sa Mayon Volcano, bukas po at sa Linggo, sa hapon posible ang thunderstorms, pero sa Lunes, posibleng buong araw po may aasahang mga pag-ulan. At ayun naman sa Metro Manila, Sabado po hanggang Lunes, maaraw at mainit sa umaga hanggang hapon, at ang thunderstorms po ay posible mula bago lumubog ang araw hanggang pagsapit ng gabi. Yan po ang update sa lagay ng panahon. Ako po si Ariel Rojas. Happy weekend, advance happy Father's Day at ingat kapamilya. Hinihikayat ng Department of Agriculture ang mga kabataan na pumasok sa agribusiness. Magbibigay din sila ng inisyal na puhunan ang DA sa mga Pinoy na may natatanging ideya para sa agrikultura. Nagpapatrol, Jackie Pascual. Nagtatanim ng maliliit na gulay o microgreens si Eldrin sa isang condo unit sa Maynila. Urban farming ang hilig kahit na physics graduate siya. Lumago ang kanyang agribusiness dahil ang microgreens na cilantro, basil, arugula at iba pa, binibili ng mga hotel at restaurant. Wala tayong way para magtanim po dito sa Metro Manila. Ni-research po namin to para po makapag-grow po dito sa Metro. Everything depends sa agriculture eh. Kung hindi lang natin iniisip, pero pag may kinakain tayo, magsasaka po yung nagpapatubo niyan. Ang dating sima na si Melvin, naisipang magnegosyo na rin sa agrikultura. May vanilla farm na siya sa Sarangani at umaasang mapapababa niya ang presyo ng vanilla extracts at kakao sa bansa. Naisipan ko yung agribusiness, sir, when we were in Madagascar last 2019. So bilang isang seafarer po, I was able to meet a vanilla farmer in which naturuan po niya ako kung paano po yung cultivation sa vanilla planifolia. Dalawa lang sina Melvin at Eldrin na nabigyan ng 50,000 peso grant sa ilalim ng Young Farmers Challenge Program ng Department of Agriculture. Layunin ng programa na mahikayat ang mga kabataan na pumasok sa agribusiness at mapataas pa ang antas ng sektor ng agrikultura. Ayon kasi sa DA, kumukunti na ang mga gustong magtrabaho sa bukid at ang average age ng magsasaka ngayon ay nasa 57 years old na. Para ma-entice yung mga bata na magbalik ulit sa agrikultura by giving them startup capital. We help them in marketing and training to get their FDA certification. 18 to 30 years old ang pwedeng mag-apply sa programa kahit walang background sa agriculture, basta may business concept na makatutulong sa sektor ng mga magsasaka o mangingisda. You just need to give us an application letter which is a templated. You just need to give us a application form which is just only templated. And also a business model canvas. We don't need na magaling or anak ka ng farmer. Basta kakitaan lang namin sila, sir, ng passion about talaga sa agriculture. Nasa 600 Pilipino ang mabibigyan ng grant ngayong taon na 50,000 pesos pataas. Puntahan lang ang website na agribusiness.da.gov.ph para sa karagdagang impormasyon. Kasali ang Young Farmers Challenge sa Manila Foods and Beverages Expo o MAFBEX sa World Trade Center sa Pasay. Maraming pagkain, inumin pati nagamit pang kusina ang naka-exhibit dito. They feature the different products of the different regions so that people probably would also be aware what is the famous per region. We will not be like, parang dayuhan sa sariling bayan. So when we have like foreign guests, we can already tell them what they have to like look forward to in a specific region. Ang MAFBEX ay magtatapos sa June 18. Isa ang ABS-CBN Foundation sa benepisyaryo ng Expo. Jackie Pascual, ABS-CBN News. Nagbabala ang Food and Drug Administration sa publiko sa pagbili ng kinagigiliwan ngayong laruan na lato-lato. Sa kanilang monitoring, naglipa na ang mga hindi otorisadong lato-lato sa merkado na itinuturing na toy and child care article product. Pinagbabawal ng FDA ang pagbebenta at pagbili ng green lato-lato, lato-lato with lights at lato-lato na glow in the dark. Ayon sa FDA, dahil hindi dumaan sa kanilang pagsusuri ang produktong ito, maaring magdulot ng kapahamakan at masamang epekto sa kalusugan ng mga bata, gaya ng skin irritation, pagkasakal, pasa o pagkasugat. Inuutusan ng FDA ang kanilang mga opisina na makipagtulungan sa lokal na pamahalaan para pigilan ang pagbebenta nito. Pinapaalalahanan din nila ang mga sellers ng lato-lato na sumunod sa mga patuntunan na inilatag ng FDA sa pagpaparehistro ng produkto. Itinuturing na emerging labor destination para sa overseas Filipino workers ang mga bansa sa Europa. Katunayan po, 10,000 Pinoy workers ang kailangan sa bansang Hungary. Kung paano mag-apply, alamin sa pagpapatrol ni Zen Hernandez. Hindi nakatapos ng kolehiyo si Miriam, kaya nang huminto rin sa pag-aaral ang isa pang kapatid, nagdesisyon na siyang makipagsapalaran. Ngayong June 22, lilipad na siya papuntang Hungary para magtrabaho bilang factory worker. Mapapalayo. Pero kakayanin para sa pamilya. Dinamihan ko na po yung jacket, yung pang-winter po talaga kasi syempre ang hirap kalabanin ng lamig. Ayon sa Philippine Association of Service Exporters Inc., nagpapasok ng maraming investors ang Hungary kaya nangangailangan ng maraming manggagawa lalo na sa manufacturing at agriculture. Pangunahing hinahanap ang mga factory at farm worker. Ang target nila up to the end of this year, 10,000. Filipino workers. And bakit Filipino workers? Kasi sa kanila, mas nasa priority list tayo dahil sa culture natin, yung Roman Catholic religion. Dahil Katoliko sila. Tapos, our English language. 520 euros o mahigit 30,000 pesos ang pinakamababang net salary ng isang factory o farm worker sa Hungary. Ibig sabihin, nakaltasan na ng tax. Libre rin ang food, accommodation at transportation at maraming uri ng allowance na pwedeng matanggap. Plus the overtime, plus yung diba, may mga shift allowance, tumataas yun. At saka doon, pagka may anak ka, meron kang allowance. So, isang anak, ang allowance mo, ganitong amount. Pag dalawa ang anak mo, mas tumataas. Pag pangatlo ang anak mo, tumataas. Kahit yung anak mo ay nandito sa Pilipinas. 3 to 4 months rin lang ang deployment process. Dahil sa pilot program na binuo ng pribadong sektor, Hungarian Embassy at Philippine Government. Simple rin lang ang qualifications. Dahil pwede ang high school graduate basta't nakakaintindi at nakakapagsalita ng basic English. May 2-year experience sa ina-applyang posisyon at physically fit. Bagamat may height requirement ang ilang employers. Sa dokumento naman, NBI clearance, diploma at employment certificates ang pangunahing kailangan. Placement fee, nakatumbas ang isang buwang sahod ang kailangang bayaran sa ngayon. Pero target din ng Department of Migrant Workers na ayusin ang detalyeng ito sa pamamagitan ng isang bilateral labor agreement. Recruitment cost is an issue worldwide. Kakausapin natin yung Hungarian government kung ano yung polisiya nila doon. We will negotiate na wala talagang babayaran yung ating worker. Lumalaki rin ang demand para sa Pinoy workers ng iba pang mga bansa sa Europa, gaya ng Romania, Croatia at Slovenia. Ang Austria naman, inaasahan ng pipirma sa isang labor agreement sa Hulyo. Paalala ng DMW, mag-ingat sa illegal recruiters. Makikita lahat sa DMW website ang listahan ng mga recruitment agency at job orders sa iba't ibang bansa. Kung nandito naman sa Metro Manila, pwede ring ipacheck ang record ng recruitment agency dito mismo sa OFW Assistance Desk ng DMW Headquarters sa EDSA Ortigas. Basta ang mahalaga, masiguro na lisensyado ang kausap na recruitment agency at lehitimo ang trabahong ina-applyan. Zen Hernandez, ABS-CBN News. Dumami ang mga OFW na naitalang umuwi sa bansa mula nang magsimula ang pandemya. Nananatiling problema pa rin ang reintegration o ang pagbabalik nila sa komunidad dahil sa kakulangan ng trabaho o maayos na pasahod. Ito ngayon ang naistutukan ng Department of Migrant Workers sa pakikipag-ugnayan sa iba't ibang sektor. Nagpapatrol, Lady Vicencio. 5 taong nanilbihan bilang domestic helper si Nanay Angie sa Hong Kong bago umuwi noong 2022. Masakit sa kanya ang mawalay sa 3 anak pero dahil 2 pa ang pinag-aaral, balak niya ulit mangibang bansa. Bukod sa wala siyang mapasukang trabaho, napapantay sa buwan ng sahod niya abroad, aminado siyang walang naipundar noon. Iba po kasi ang income salary. Different po. Kaya yun, naporsigay ng lalayo na lang para makasurvive. Nung 5 taon po niya sa Hong Kong, nagkaroon po ba na opportunity para makapag-ipon, baka makapag-start ng negosyo dito? Wala. Kasi talagang gastos sa bahay, sa anak. Ayon sa International Organization for Migration ng United Nations, maraming overseas Filipino workers ang tulad ni Nanay Angie na pinipiling magtrabaho na lang ulit sa ibang bansa dahil walang makuhang mas magandang oportunidad dito sa Pilipinas. Sa survey ng IMO, 26% lang ng mga umuwing OFW ang balak mag-reintegrate o mamalagi na lang ulit dito kaysa magtrabaho sa ibayong dagat. Sa datos din ng IMO, nasa 923,000 na OFW ang umuwi at nangangailangan ng tulong para makahanap ng kabuhayan sa bansa. Kaya inilunsad ng UN ang Bridge Program kasama ang gobyerno at private sector para mabigyan ng disenteng kabuhayan ang ating OFW na nagbalik bansa na. Many Filipinos that were compelled to go back home. The timing of this project was also important. Mula nang magsimula ang Bridge Program noong 2020, naitatag ang Migrant Worker Resource Center sa Quezon City na tumutulong sa paghahanap ng trabaho. May financial assistance at reskilling din sa mga gustong mag-apply ng trabaho o puhunan para sa mga nais magnegosyo. May alok din na counseling para sa mga nakaranas ng pang-aabuso. Many returning migrant workers find themselves without savings or employment back home despite their skills, experience, and income acquired overseas. These may have been the outcome of financial mismanagement, unsound investments, their age that prevents them from applying for work back home, or a lack of job opportunities. Hamon din sa mga umuuwing OFW ang emosyonal na epekto ng pagkawalay sa mga mahal sa buhay. One of the biggest challenges I think that we've seen in reintegration is really about family relations as well, because we've noticed that because of the long time apart from their families, there is a stage where parang they're nagkakailangan or they need more time to get to know each other better. Balak naman ng DMW na palawigin pa ang programa. Kailangan yung intervention namin is cycle. Hindi yung habang nandito na, saka lang namin tutulungan. We firmly envision a country where migration is a choice and not a necessity for Filipinos. Balak ng DMW na magtatag ng National Reintegration Network base sa Bridge Program para mas marami pang OFW ang matulungang makabalik at makapagpatuloy ng komportableng buhay kasama ang kanilang mga pamilya rito sa bansa. Lady Vicencio, ABS-CBN News. Saludo ang netizen sa isang estudyanteng nakayapak lamang nang umakyat sa stage para sa kanyang practicum graduation sa Bago City, Negros Oriental. Kwento ng education graduate na si Andros Quinto, pinahiram niya ang sariling sapatos sa kanyang nanay dahil biglang nasira ang sandals na suot ng kanyang ina. Noong una, ayaw na sanang umakyat ng ina sa entablado dahil sa nangyari. Pero hindi nagdalawang isip si Ann Rose na ipahiram ang kanyang sapatos at piniling siya na lamang ang nagpaa. Nagpalakpakan naman ang kapwa-estudyante sa nakakaanting na eksena na patunay na labis na pagmamahal ng anak sa kanyang ina. Kung dati paggawa ng animation sa Pixar ang tinututukan ng Pinoy na si Ronnie Del Carmen, ngayon level up na siya dahil bukod sa pagiging animator, nagbigay boses din siya sa isa sa mga karakter sa pelikulang Elemental. Nagpapatrol Hollywood correspondent Yong Chavez. Sa Disney Pixar movie na Elemental, binibigyang boses ni Ronnie Del Carmen si Bernie, ang mahigpit na tatay ng bidang si Amber. You really food, Inspector? As far as you know, yeah. Then inspect this! Dad... That shoots. Yep, all looks good to me. No, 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 no. Inspect with your mouth. Ow. Ipinanganak sa Pilipinas at nagtapos ng Fine Arts in Advertising sa UST si Del Carmen. Kilala sa kanyang trabaho bilang artist at animator, 20 taon din siyang nagtrabaho sa Pixar bago lumipat kamakailan sa Netflix para gumawa ng isang proyekto kung saan bida ang Pinoy stories. Matatanda ang nakakuha ng Oscar nomination si Del Carmen para sa Inside Out noong 2016 bilang co-director at co-writer nito. Sa umpisa ng proseso ng paglikha ng mga animation movies, kalimitang ang mga animators ang siya munang nagbibigay boses sa mga karakter at sa kalaunan lamang kumukuha ng mga artista para siyang maging permanent cast members. This shop is dream of our family. Someday it'll all be yours. It's almost as if like it was tailor-made for me because being an immigrant, being a father, being a son myself, living in another country from where I was born and struggling to try and make it and then having all these very you know, family issues that come up. These are the things that Bernie goes through. Yeah. So I felt very close to what Bernie was going through in the story, and I it was almost, you know, a default that I can rely on. Labis na nagustuhan ng writer-director na si Peterson ang timbre ng boses at galing sa pagganap ni Ronnie sa Elemental, kaya hindi na siya pinalitan at sa kauna-unahang pagkakataon ay naging isa sa mga bida ng animated film. Why do they even have these? Who knows? So tell me about the recording process for Bernie. Where did you record it? I recorded a lot of it at Pixar before the pandemic, and there were times that it was in the spare bedroom upstairs in my house here, and then the final ones is doing a lot of the lines over and over again at the recording booth. Are you going to pursue more voice acting jobs? Well, if you hire me, I'll do it. Yong Chavez, ABS-CBN News, Hollywood. Never once asked. Hawak na ng Mandaluyong City Police ang driver ng truck na nakasagasa umano sa isang rider sa EDSA Show Underpass nitong Miyerkules. Lumalabas naman sa investigasyon na mag-isa lamang na sumemplang ang motorsiklo bago nasagasaan ng truck ang rider. Nagpapatrol, Jeff Caparas. Nasampahan na ng kasong reckless imprudence resulting to homicide at abandonment ang driver ng fuel tanker na umano'y nakasagasa at nakapatay sa isang rider sa EDSA Show Underpass itong Miyerkules. Ayon sa Mandaluyong City PNP, natunto nila sa Pasig City ang kumpanyang may-ari ng truck at driver nito. Napaka-cooperative nila ang kusa nilang pinatawag at nung pinakita namin ng video, umamin siya na siya po ang driver niyan. At saka wala naman daw po siyang napansin. But with that, kailangan natin siyang isama kasi mayroong isang namatay. Lumalabas naman sa imbestigasyon na hindi nabangga ng SUV ang motorsiklo. Sa CCTV makikita po natin na doon siya sa hindi siya nabangga, malayo yung SUV. Umiiwas nga yung SUV. Tapos nang makita natin ang motor, intact po siya, ni-indent, wala. Samantala, magpapatawag naman ng pulong ang MMDA sa mga tauhan para sa mas mahigpit na pagpapatupad ng bus lane. Ayon kay MMDA Chairman Romando Artes, marami pa rin anaya ang mga pasaway na pilit dumadaan sa EDSA bus carousel lane. Parang hindi po naging sufficient yung aming babala at yung nakita nila na karumal-dumal na nangyari doon sa nasagasaan kahapon. Dahil napakarami pa rin pong motorsiklo na nakita ko kanina. Sa datos ng MMDA mula June 5 hanggang June 15, umabot sa 351 na motorista at motorcycle riders ang nahuli ng MMDA na pumasok sa bus carousel lane. Inisuhan sila ng violation ticket at pinagmulta na 1,000 piso. Sa ilalim ng EDSA bus carousel lane policy, mga pampublikong bus, ambulansya at iba pang sasakyan ng gobyerno na tutugon sa emergency ang pwedeng gumamit nito. Jeff Caparas, ABS-CBN News. Nag-inhibit o bumitiw na sa paghawak ng kaso ni dating Senador Laila de Lima si Muntinlupa Regional Trial Court Branch 256 Judge Romeo Berventura. Ito'y matapos na questionin ng tatlong kapwa akusado ni de Lima ang hindi niya pagdeklara na kapatid pala siya nang tumulong kay Ronnie Dayan na mag-execute ng sinumpaang salaysay na kalaunan ay binawi rin. Depensa ng huwes, hindi sapat na dahilan ang relasyon nilang magkapatid para sabihin na malisyoso at hindi patas ang paghawak niya ng kaso. Ayaw niya rin aniyang mabahira ng anumang pagdududa ang proseso ng kaso. Sa pagbitiw ni Judge Buenaventura sa kaso, iraraffle ulit ito at ang bagong hukom na ang magpapasya sa motion for reconsideration ni De Lima. Samantala, kinatuwa ng kampo ni De Lima ang pag-inhibit sa kaso ni Judge Buenaventura dahil ito anila ang nararapat na gawin ng huwes. Buo rin ang kanilang pag-asa na makakamit ng dating senador ang hustisya sa huli. Kanyang pakitang gilas po ng mga talento o talent ang mga bata habang sila ay nasa bakasyon. Yan ang tampok sa mga kwento ni Mark Logan. Kabayan, tipong mala-dance showdown nga ang pasiklaban ng mga talentadong kids na magpapabao ng good vibes sa atin ngayong weekend. Dahil bakasyon na mga bagets, magkakaalaman na ang besting talent. Sa loob man ng dance hall o kahit sa kanto-kanto lang, pwedeng magpasiklaban. May instructional video rin na pwede ninyong kopyahin. Ano mang trip mo sa umpisa, papunta yan sa pagkadalubhasa. Daganag na sakitan, daganag na bulagan, daganag na binuangan, daganag asakan. Ako'y nahihiwagaan sa kahelmong shorts, amang. Ingat lang, baka iyong matapakan. Kaya tuloy lang ang pangarap. RKK Music. Hanggang sa matupad ito at maging pang-world class. Maging leader sa pagiging talented. Alam nyo, kung hindi ito si Bong, baka si Jong nung bata pa. Hindi man itong maging karir mo, may talent ka rin pwedeng rakitin. Kaya hataw na. Eto pa ang isa. Clap, clap, snap. Start them young. Suporta hanggang dulo. Malay mo, pagdating ng panahon, ikaw ang tanghaling best in talent. Hello, how does it feel that you won the best in talent? I feel talented. Right? Exactly, right? Mark Logan. ABS-CBN News. Gumagawa ngayon ng pangalan sa larangan ng chess ang isang 10 taong gulang na batang babae. Siya po ang kauna-unahang national master na babae sa Pilipinas. Nagpapatrol, Jack Batallones. Karaniwang hilig ngayon ng mga batang edad 10 taon pababa ang maglaro ng mobile games or console games o kaya'y naglalaro ng lato-lato sa kalye. Pero iba ang interes ng 10 taong gulang na si Nika Nicolas. Sa murang edad, hilig na niyang maglaro ng chess. Kasagsagan ng pandemya noong 2021 nang mahilig sa chess si Nika. At sa loob lamang ng 2 taon, humakot na si Nika ng tropeo at medalya sa ilang torneo sa loob at labas ng bansa. Para sa isang batang nagsisimula pa lang sa sport, kakaiba ang kumpiyansang angkin ni Nika. Noong second place ako sa grand finals, masaya ako. Pero mas willing ako mag-champion kasi. Kaya pinili ko mag-train hard. And doon ng NYSC, doon ako sa babae sumali. Yung pangalawang tournament ko, nag-champion ako. At last nag-champion ako dahil nakakapagod kasi mag-second place. Kamakailan lang, pinarangalan siya bilang kauna-unahang chess national master na babae ng bansa. Matapos sumali sa torneo para sa mga lalaking nasa edad 11 pababa. It is also allowed na ang isang babae sumali sa boys. Sa grand finals, siya pa lang yung walang talo at that time sa going to the last round. Dahil dun sa kanyang pag-second place at ang kanyang ginawang tinatawag na achievement at sa mga tournament niyang pass, binigyan niya sa kanya yung national master na panglalaki. Parehong abogado ang mga magulang ni Nika. Pangarap nila sa kanilang anak na matulad sa kanila. Pero sinuportahan pa rin nila ang pangarap ni Nika. Siguro a couple of months ago lang tinanggap ko na talaga na magiging chess player siya. Kasi traditional tayo eh. Gusto ko academics, di ba? Ganon. At magkatapos sa pag-aaral, magtrabaho. At saka ang pangalan niya kasi Nika Juris. Nika after the goddess of victory, Nike, at Juris Latin for law. So abogadong walang talo. Pangalan palang planado ko na future niya. Isa sa mga coach ni Nika ay ang kaisa-isang babaeng grandmaster ng bansa na si Janelle Fraina. Ani Coach Janelle, kayang higitan ni Nika ang kanyang mga nagawa sa larangan ng chess. Taas nung kanyang time para ma-beat yung record na yun. So kung sabi ko nga sa kanya, if you only want to beat my record to become the youngest woman GM in the Philippines, parang medyo mababaw pa yun. Nakatakdang lumipad patungong Thailand si Nika sa Sabado bilang kinatawan ng bansa sa ASEAN Age Group Chess Championship. Ayon kay Nika, balang araw tutuparin niya ang kanyang pangako sa kanyang mga magulang na sundan ang kanilang mga yapak at maging abogado balang araw. Pero sa kabila nito, balak niyang ipagpatuloy ang kanyang karera sa larangan ng chess para maging world champion at mahikayat ang mas marami pang Pilipino na maglaro nito. Jack Batallones, ABS-CBN News. Mga kapamilya, simula bukas Sabado, June 17, alas 5:30 na ng hapon hanggang alas 6:15 ng gabi, mapapanood niyo po ang TV Patrol Weekend. 40 minutong balitaan po yan ng mga nagbabaga pa ring balita. Makakasama niyo si Alvin El Chico at Zen Hernandez. At simula naman po Linggo, June 18, makakasama natin si Bernadette Sembrano at iba pang mga patrol ng Pilipino sa pinakabagong programa ng ABS-CBN News and Current Affairs tuwing Linggo ng gabi. Ang tao po sa kanilang pagkatok sa ating tahanan, naway papasukin natin silang mga magbibigay daan para maibahagi ang kwento ng Pinoy na magbibigay ng mahalagang aral at inspirasyon. Patitibayin natin ang ating koneksyon bilang tao, anuman ang edad, kasarian at kultura. Dahil sa gitna ng ating pagkakapareho at pagkakaiba, lahat tayo ay tao po. Ulitin mo nga, tao po. Siguraduhin tumutok sa Kapamilya Channel at A to Z tuwing Linggo simula June 18, 6:15 p.m. Pagkatapos po ng TV Patrol yan para ma-inspire at maaliw sa tao po. Ganun ba yun, Di? Paano yun? Oh. At hindi paano yun? Tao po. Di, pero meron ka hindi. Tao po. Tao po. Tao po. Ba't meron bang ano? Meron bang pusa na kumakato? Siyempre, tao yun. Kumakato. Biglang naharap sa'yo, pusa pala. Di, pero tayo mga Pilipino, ganun tayo, di ba? Tao po. Di ba ganun tayo? At saka matagal na tayong pinapapasok sa kanilang mga tahanan kahit nasa box lang. This time, tayo mismo ang pupunta sa kanila. Ayan, ganda. Oh, pero bira, ano papapasok ng tao ngayon sa... Delikado nga. Delikado. Baka scammer yun. Kaya daw, kailangan... Kailangan eh, ito. Bakit? Bernadette Sembrano po ito. Sweet na sweet tao po. Yun. Paano ko nasiguradong kayo si Bernadette Sembrano? Ito, may ID po ako. Okay. Pero binibigyan niyo, yung lato-lato pala kailangan na ng permit, ano? Bakit may FDA? Hindi, nagtataka ko. Wala naman sa anong paliwanag kung bakit FDA. Baka kinakain yun. Hindi, food and drugs ang ibig sabihin, di ba? Hindi, pero minsan kasi nagtetest sila sa mga laruan na may lead, basta anything na nakakain ng bata. Harmful for their health. Sabi pwede daw yung makabruise. That nakakain. But meaning ko minsan na, alam mo yun, hindi. Alam mo, taga-food and drugs ka rin. Mahirap ipaliwanag. At saka ano, matagal na mga bata ang karamihan. Oo. Kasi pwede daw masakal. Sabi pwede kang masakal. Pwedeng makasakit dito kasi masakit nung sinubukan. Hindi, kung gaganong mo sa pila, masasakal. Exactly. Pero alam mo ba, hindi mo alam kung paano lalaruin ng bata yun eh. Yun eh, dapat ipatulad. Ikaw siguro hindi mo alam. Ay nako. Alam mo ba? Lato. Alam mo ginawa ko dati sa yoyo. Nilagay ko sa liig na kaibigan ko. Diyos ko, lumaliit. Tapos dumating nanay ko, tinago ko siya sa loob ng cabinet. Tapos tinatry ko. May depresya ka na. Naglalo ako around the world eh. Criminal tendency ka. Sige na daw. Alika na. Iyan po mga balitang binantayan namin para sa inyo. Ako po si Henry Umagadi. Ay mabait po ako. Papasukin niyo ako. Tao po. Anumang hamon, anumang panahon, tapat po kami maglilingkod. Ako po si Bernadette Sembrano. Nandito kami para sa inyo saan man sa mundo. Ako po si Karen Davila. At ako naman po ang inyong kabayan, si Nolly Di Castro. Maraming salamat po. Happy weekend! Magandang gabi! Bayan!